mamaya na ako. Wala talaga? Open ba? Yan, laking bagay ng ganun, no. Pag mag-isa mo, hindi mo yun pwedeng gawin. Shit, ay oo. Welcome to Balog. Kaya gano'n ta, mag-vlog muna ako. Welcome to my channel. Ayun, good morning mga pre. Alright, rides na naman kami. Kaso, dalawa lang kami ni Kuya David ngayon. Tsaka kasama namin yung mga ka-work namin. Dalawang kotse. Pupunta lang kami sa Bagbag Beach mga pre. Ayun, alala nyo, dito rin kami dumaan nung pumunta kami Masamire mga pre. Siyempre marami na kasi pumupunta sa may Bagbag Beach. Yung Batanes of the West ba yun? Batanes of Pangasinan. Siyempre yung Batanes of the East napunta na natin sa Dingalan. Yung Batanes of the West naman ngayon, diba? So mamaya update ko kayo mga pre pag dumating na tayo doon. Banking si Kuya David. Pwedeng mag-banking ngayon kasi hindi umuulan, maganda yung panahon mga pre. Another biglaan na gala na naman namin to. Malapit na tayo sa may Beautech para kita yung solar power plant. Dito na namin hintayin yung mga kasama namin. Alright, yan quality! Ngayon lang nga tayo makakadaan dito. South mga pre. Ha? Oh, ang bilis naman. Di ang bilis lang dito. Diyan sa silong. Salamat po. Low tide pre. Low tide. Ginagawa mo. Pogi. Punta tayong Batanes. Batanes ng Batanes of Pangasinan. Pero kaya
May kasama po kaming chicks. Kita mo yan? Chicks na walang jowa, walang kakagusto. Yung treehouse yung kinukuhanan ko. So kayo ni Madam Maya sa treehouse. Tapos nahulog ka, no? Ginagawa mo! Uy, baka bawal dyan. May rent yan. Yun, treehouse. Outside. Baka mahilo ka na naman ha. Nung nagdinggalan kami, pagdating namin sa taas na blackout siya. Layo pa, mahaba pa. Ayun. Kuya David, malapit lang, mababa lang. It's a prank. Hindi, joke lang. Mahirap pala daan dito, Kuya David. Ayun. Hirap pala pumunta dito. So ayun mga pre, doon tayo pupunta. Medyo malayo pa. Ay, hirap. Hirap pala pag biglaan kayong maglakad, no? Ayun na yung 100 Island mga pre. Doon. Kung makikita nyo. Yung mga ibang kasama natin na una na mga pre. Grabe yung rock formation dito. Kahit yan na lang ako extra. Hindi, walang matinong vlog to. NANI?! Yakin Tagalog kayo. Kami mo taga Manila kiwa. Takot ka no? Natatakot kami. Taga Manila kayo. Kami kayo asing Lugi cameraman. Picture. Up, dito na lang. Kuya David, yan South. South. Ay, wala mo. Baka sumama ko. Alin? Hirap talaga pala pumunta dun. No? Hirap pala dun pumunta. Sa taas. Mag-guess ka na. Pasali. next mo rin. Oh. Kasi rin. Kuya! Kaya pa kuya? Parang pag nakikita ko, may naalala ko. Blackout. Aakyat na tayo. Hay nako. Pagod na ako. Wala na tayo kuya. Wala tayo. Lampas naman na sila. Ay, sir. Mas mainit pa dito. Parang may naaalala ka ba? Ay, tarik. Hirap umakyat mga pre. Ay, kakapagod. Ano, kaya mo pa? So,
balik na tayo. Didilim na paningin ko. Aba, Ito. yun ah. Tara na ulit mga pre. Nakakakit na tayo. Malapit na tayo sa Batanes ng Pangasinan. Batanes of the West. Yun, may mga nagbabike pala mga pre oh. Ang daming tao. Tara Kuya David. Solid. Ayun. Ang init na. Ang pangit talaga yung oras na pagpunta natin. Ang init. Nakapagod. Ang aga ng alas 7 natin, ma'am. Hi vlog. Welcome to my guys. So ayun mga pre, pupunta tayo dun sa mga kasama natin. Wala tayong matinong vlog ngayon mga pre, pagpasensyahan nyo na. Masyadong maraming aberya kasi. Kaya yun, punta tayo dun sa mga kasama natin. Ayun sila, i-enjoy na sila sa my drone. Kapagod pala pumunta dito mga pre. Haba din. Mga 30 minutes nga talaga yung lakaran mo dito. Simula dun sa parking area. Init po. Hi! Init mga pre. Meron? Oh. Grabe ka! I'm shy! I'm shy! Ma'am, gaway ka sa video ko. So yung mga artista. Hi guys! Hindi, mali. Hi vlog. Hi vlog! Welcome to my guys. Hi vlog! Welcome to my guys! Guys,
magre-report. Wala kayong appearance. Hindi siya bibigyan ng appearance. Ano masasabi mo kuya? Sulit naman ba? Sulit naman ba? Sulit naman. Anong masasabi mo sa makakapanood nito? Pupunta sila dito? Hindi. Sa mahilig. Mahilig sa Pwede. Hindi. Pero pag takot ka mapagod, pumunta dito. Yun lang. Tsaka dapat pag pumunta kayo dito, maaga. Init eh. Aling tapat. Oras na ba? 11:11 na. Shopee. Baka naman. Dito. Hello! Bastang tanga na. Basa yun. One eternity later. Hay, nako. Init. Ha? Hindi ka nga. Bawing-bawing ngayon. Woo! Ito yung papuntang nasa Miray, di ba? Ang lapit lang, ano? Buhay na. Oo. Muna ka na kuya. Ganun din. Ganun din ata. May bad. May aso. Ah, diretso.